Hello, have a good day. So, welcome to the semester 2 of our subject, Networking 1. So, i-recap lang nato gamay nga based sa atong first discussion, right? So, we will be focusing on the semester 1 and 2 of the CCNA. So, kung tanawa nato ni the chapters 1 to 11 for semester 1 na human na nato, and then proceed ta aning second. Take note nga kaning first semester, nag-focus siya on the introduction of networking. And then, ang second semester, mo focus on the routing protocols and concept. Pero ayaw problema kay kaning uban dinhi nga mga specific like RIP hangtod sa 11 ano na nato siya. I-discuss na nato dinhi taman sa diri sa sugod sa chapter 3. So possibly murag dinhi ra gyud taman basig na problema mo nga kataas pa kaayo sa ato ang content no. But then kaning 5 to 11 are a detailed nga discussion about each distance vector routing protocol. So ato na lang na siyang himay-himayon og hinay-hinay po diri sa ato ang chapter 3 and 4 para di na ta mo di na kayod ako ang ato ang coverage. All right? Okay, so chapter 1 of our semester 2 uh will talk about the routing and packet forwarding. All right? So objectives of this chapter first is to identify a router as a computer. Some of the topics of this chapter na discuss na nako sa last nga mga sessions nato. Di ba kabantay mo atong nag-jump ta to chapter 11. So naanay mga subtopics dito nga i-recap nato din nga chapter. What else? Demonstrate the ability to configure devices and apply addresses. Describe the structure of a routing table and how a router determines the best path and ginaunsa po niya pag-switch ang packets para maabot siya sa destination. Okay, router is a computer. So again, kung maayong ka og router, i-treat nato na siya as a computer. Why? Because na siya particular operating system nga nag-exist sa iyang system, right? So computer lang gihapon na siya that specialize in sending packets over data networks. So they are responsible for interconnecting networks by selecting the best path for a packet to travel and forwarding packets to their destination. Okay, routers are the network center. So we all know nga naamantay duha ka types of connections. We have the wide area network connections wherein it requires an internet service provider like GlobeSmart, PLDT, and unsa pa nahibal-an ninyo nga mga service provider sa internet. We also have local area network connections. So, isa sa functions sa atong router is this, no? Like for instance, kani nga workstation wala ka balon sa buhaton niya or asa niya ipasa ang katong iyahang message nga gusto ipagawas, no? So, again, kung maglibog ni sila tanan nga mga devices, dili sila mag-worry because si router have the answers. So, all they need to do is to consult their routers via the sige tawag ato via their gateway address. So kung kabantay mo sa inyong laboratory nga mga activities, gina-specify nato dito si gateway address wherein isa siya sa node sa ato ang router, right? Para dito mo hop ang message nga gikan sa ato ang mga source or end devices. Okay, more of the router as a computer. So the data is sent in the form of packets between two end devices. Take note nga si packet nato na siya sa layer 3 of the OSI and layer 2 of the TCP/IP.
Alright? So, unsa to siya nga layer sa TCP/IP internet na siya, no? And then for the OSI nga reference model, ginatawag nato ang layer ang packets, kung asa ang packets na siya nag-operate sa layer 3, which is network layer. So routers are used to direct packets to its destination. Balik-balik kaayo ang discussion, no? So mora gini pinaka-purpose ni router nga mangita og best path para ma-redirect or ma-direct ang packet to its destination. Alright. So ang router, para mabuhat niya iyang function, gina-examine niya ang packet's destination IP address and determine the best path by enlisting the aid of a routing table. So kung gamiton ninyo itong sa activity nato nga show IP route, kung nakadumdum mo, so ingani ang gama, ingani ang sample nga routing table sa atong mga router, no? So again, kung atong i-activate ang show IP route nga command, take note kung asa ta nga mode, no? Kung naka sa router, asa nimo gamiton nga mode si show and then IP route, makita nimo diha ang ginatawag nato og map sa atong router. So sa baba, makita nimo na siya C, which is which stands for connected, and then S, that is for static. So makita nimo dinhi ang mga directly connected kay R1, kay naman ta sa router 1, right? So pasabot daw si 1.0 is directly connected to the router via fast ethernet 00. So asa man ni si fast ethernet 00, kani siya nga node, kani siya nga wire nga naka-connect sa iya ha. So mao ni siya ang network. So basabot kaning network is directly connected to the R1 through fast ethernet 00. What else? Si 2.0 aha siya, which is kani, is directly connected gihapon sa atong R1 via serial 00. So kani siya nga link. Alright? And we also have 3.0, kato siya nga part. Sa may naadin he. Kung tan-awon nimo, directly connected gihapon siya via serial 00. Via diri gihapon siya, but take note of the symbol here. Naka-S na siya, dili na siya C. Meaning to say, connected siya gamit ang protocol nga static. So later on ato nang i-discuss, or next chapter ato nang i-discuss. So si routers again uses a routing table like a map to discover the best path for a given address. So every time nga naimoabot nga message sa imong router, automatically consult niya kung directly connected ba sa iya hatong nga network or not. And if directly connected sa iya ha, mangita siya og way para ma-forward niya ang packet paduol sa destination. Okay? So these are the components and functions of our router. So same with your typical nga computer, nagyapon siya CPU, na siya random access memory, na siya read-only memory, na siya non-volatile RAM. So again, wala na nakagibasa iyang unsay function niya ha. But then pinaka-importante dinhi, at least kabalo ka kung asa na store ang startup configuration. So that may when we say startup configuration, that includes IP addresses, the protocols, the host names, we have flash memories, and of course the interfaces where you connect the wires. No, so interfaces comprises of Ethernet, fast Ethernet interfaces, or serial interfaces, and management interfaces. Alright, so mo ni siya ang iyahang arrangement, no, sa ato ang router and ang iyahang components, ug mo ni siya ang mga connections. Alright, so the major phases to router boot up process. So siya pasabot ang boot up process, the moment nga i-press nimo ang power sa ato ang router, mo ni siya ginatawag nato boot up process. So during the process, ang ginabuhat ni router nato is first gina-test niya ang router hardware gamit ang power on self-test.
and then execute niya ang bootstrap loader. And then after that, i-locate and i-load niya ang ato ang ginatawag iOS software. Yan, locate and then i-load. And then next to that is iyahan ang i-locate and i-load ang startup configuration file para lang ma-enable for the user nga maka-configure na siya sa router. Like, for instance, maka-change na ka sa router name, makabutang na kag IP address, and so on and so forth. So, mao ni siya, ang, kung based sa component, mo na yung mga functions nila, no? So, ang ga-perform sa post, si ROM, ang ga-locate sa operating system na to, si flash and the server, and then for the configurations and all, naa sa non-volatile nga RAM, sa server gihapon and the console. Alright. Alright, so mo ni po during the boot up process mo ni mo gawas kung ka-familiar mo pa the moment nga mo type ka og no sa imong router pag pangutan-on ka og yes og no, no. Mo ni siya nga mga details ang iyahang i-return sa imuha. Ipakita niya unsa ang model number sa imong router, ang image name and the version of the iOS, the bootstrap version stored in your ROM, and then asa pa, image file and where it was loaded from, the number and the types of interfaces. Makita nimo dito pila ang fast ethernet nga nag-exist, makita nimo pila ang serial interfaces nga nag-exist, no? So dito pa lang daan kung ing-ana ka maka-scrutinize gid sa router before nimo i-configure, makita nimo nga oy wala day koy serial interface. So therefore kailangan nimo siya palitan or kailangan nimo mangitag router nga naay one interfaces para lang ma-enable tong one nga connections if mao to imong goal, no? What else? The amount of non-volatile nga RAM and the amount of flash and configuration register. Okay, so mo ni siya ang example, no, kung mag-boot up process siya. So mo ni siya ang ato ang iOS version, mo ni siya ang version sa bootstrap, mo ni ang CPU, okay. Ang RAM, sa pa, number of interfaces, ayan, na siya dalawa ka fast ethernet. What else? Na siya duha ka serial interfaces and ang amount sa iyang NVRAM and ang iyang flash. Alright? So, makita po nimo ni siya, no? Kung di nimo makita sa boot up process niya, you can activate the show version para makita nimo ni siya nga mga details. Alright, so based sa previous nga discussion nato, ang mo ni siya ang mga types sa atong router interfaces. Again, when we say router interfaces, they are the physical connector that enables a router to send or receive packet. Kada interface connects to a separate network. Mo to siya pag pangutan-on gani mo pila ka network ang nag-exist sa imuhang exhibit, check the router and i-account dito kung pila ka wires ang nag-exist sa iyaha para mas madali sa imong ihap kung pila ka networks. Again, kanilang timanan, each interface connects to a separate network. So it consists of socket or jack found on the outside of the router. So these are the types of interfaces. We have Ethernet or fast Ethernet, we have serial, DSL, cable, and so on and so forth. So mo ni siyang interfaces nga makita nato sa likod sa ato ang Cisco router. Again, ang labeled with yellow mo na siya ang connection nato for local area network. Kaning nga color sa blue mo na siya ang for serial connection. We also have console light blue for managing your router. We also have auxiliary for like i-connect nimo imong modem or connect kag telephone lines and all. Okay, so kabalo na mo ani again. Balik na lang po nato. We have two major groups of router interfaces. We have LAN interfaces and WAN interfaces. So sa LAN interfaces, they are used to connect router to the LAN network. So meron siyang layer 2 MAC address. Take note nga ang layer 2 nato is data link and it can be assigned a layer 3 IP address and usually consists of an RJ45 jack. Okay, again,
sa pasabot nato dinhi, we are referring to the router interface nga LAN. So kani siya nga part. We also have one here, no? Ginagamit siya to connect to external network that interconnect the LANs. And depending on the one technology, a layer 2 address may be used, and it uses a layer 3 IP address. Alright. Okay, router use the destination IP address to forward packet. So take note nga, ang atong destination IP address, i-facilitate na siya sa atong network layer, right? So example sa atong IP address are, say, kani siya, 192.168.3.0. So again, ginagamit ni router ang katong destination address nga makita niya sa ato ang IP or sa atong packet, no, para lang ma-forward ang message to the destination. So the path a packet takes is determined after a router consults information in the routing table. So the moment nga ma-check na niya ang destination, automatically si router gina-check niya ang routing table if directly connected na ba sa iyaha ang kadto nga IP address or ang logical address or dili pa. Okay? And then, so after niya ma-determine ang best path nga, oy, dinhi nako i-forward akong packet, diri nako ipa-jump ang akong packet kay para lang moabot siya sa destination. So the moment nga ma-determine na to siya ni router, nana po i-encapsulation nga mahitabo para i-encapsulate niya ang packet into frame and para ma-ready na siya nga i-place sa data link layer dito sa medium in a form of bits. Alright, so this slide is very important. Ang router na to operate at layers 1, 2, and 3. So, asa si 1, 2, and 3? Sa network, data link, and physical. So, diha magsugod ang operations ato ang router. Alright? So, nga na din yung upper layers, ma'am, kinsay mag-operate ani? So, kung daawan nimo si application layer, dinhi ta mag-create og data or message, right? And then, dinhi nato i-indicate on sa ang presentation, like, image ba siya, document ba siya, audio ba siya, so diha nga part, sessions, and transport, tanan ni sila, i-facilitate pa na siya or operation pa na siya sa atong ginatawag end devices. Alright? So, the moment nga mubaba na siya kay network, ayun. So, si router na siya nga trabaho. Take note nga si transport layer, di ba? Mao ni siya ang hinungdan nga nung kaning end device na to makasabot or magkasinabot sila ni router. That is because of the port addresses nga gi-add na to sa ato ang message nga ginabuhat ni transport layer. Alright? So, the moment nga ang router madawat niya ang encoded bits, alright? Bits are decoded and passed to layer 2, and then i-decapsulate na po niya ang frame and the remaining packet passed up to the layer 3 and so on and so forth. So later on, ato na siyang i-detalye discuss kung sa'yo pasabot niya. So, dinhi ako i-discuss. So, basta kay kani siya nga process nga part, trabaho pa ni siya sa atong end device. Okay? Basta kay ang ma-receive dinhi sa pinakababa are stream of encoded bits. So, the moment nga magpasa na si end device sa kung asa man na siya nga device, right? Take note, kay wa man siya kabalo asa siya mo dagan, wa siya kabalo kung asa ning 1.1, wa siya kabalo kung asa ning, for sure, diri man siya padulong, 4.1.0, wa siya kabalo ana. Therefore, ang iyang pasahan sa problema, walay lain kundi si router gid through the gateway address. So, ang gateway address niya is 192.168.1. Okay? So, siya yung madawat. The moment nga madawat niya na, kung tawon na to dinhi, ang ma-receive ani nga router, si R1, are bits. Alright? So, karon pag makita niya nga bits, kailangan niya na siya i-decapsulate. Ayan, dito po. I-decapsulate niya ang frame to check if
para bagid sa iya ha ang layer 2 nga address. No, kay siya may gipasahan. So pasabot, okay para sa ako. How about the network address? How about the logical address or the IP address? So for sure, si router 2 ma-determine niya nga ang router ang IP address is intended for the PC2 which is for the 10. Therefore, dili para sa ako. Wala na belong sa ako ang directly connected network. Therefore, si router 2, mangita siyang paagi para lang moabot tong destination nga address dito sa PC2. Ikabalo man siya daan nga ang destination address is 4.0. And based on the routing table, ang nearest nga link or path para moabot dinhi is to forward the packet to this node. No? So with that, ang buhaton ani nga router is to re-encapsulate the packet but then mo-attach siya og new MAC address. The new MAC address will be ang address nga katong pasahan niya but then ang logical address niya sa network nga part magpabilin nga kadtong iyang destination nga logical address. I hope you get it. Okay? So ayun. So, kapag ka nabuhat na to siya ni network layer, pasa na po niya dito sa baba, no? Mag-re-encapsulate na po siya hangtod nga maabot na kay router 2. So, pag abot ni router 2, again, stream of bits ang makita niya sa physical nga part. Sa layer 2, iyahang i-check if ang MAC address intended ba sa iyaha. Okay? Nganong sa iyaha man gi-forward para bagid sa iyaha ang katong message nga niabot. So to think nga ang gibuhat manggod ato ano niabot sa iyaha kay para siya na po'y magproblema kung asa i-forward ang packet, right? Yeah, nakita na check na ni router 2 nga para sa iyaha ang message but then upon checking the logical address sa network nga part dili intended sa iyaha. Wala na belong sa iyang network. Therefore, ang buhaton ni R2 mangita na pud siya og best path para moabot dito kay 4.0. And then ma-check niya nga moabot ang message sa 4.0 if mo jump siya sa .2. This is 3.2. Therefore, pag re-encapsulate niya outro, same ang iyahang logical destination address. Alright? Same ang iyahang logical source address nga 1.0 but then sa data link nga part, as to the MAC address, ma-change ang iyahang source address. Ang source address niya mahimo ng iyahang MAC address. And then the destination address will be kung asa niya ipa-jump next ang packet para maabot sa destination. So pasabot sa MAC address, ilisan ni R2 og MAC address or og data 2 information nga intended kay .2. So again, i-re-encapsulate niya and then abot na sa R3. So again, ma-receive ni R3 our stream of bits. So mag-decapsulate siya. Decapsulate siya nga intended ba para sa iyaha ang MAC address? Yes. How about the logical address? So this time makita niya nga directly connected sa iyaha ang destination logical address na 4.0. So with that, ang buhaton niya, mag-re-encapsulate gihapon siya, retaining the logical address. But as to the MAC address, pulihan na po niya og iyahang kaugalingon nga MAC address as source and ang destination MAC address will be this address or ang iyahang MAC address ani nga PC. So again, re-encapsulate siya until such time nga moabot na aning PC, mo na siya nagyud ang end device nga modawat. For sure, again, ang ma-receive na pud ani are stream of encoded bits gihapon. So sa PC, i-determine gihapon niya para ba sa iyahang MAC address nganong gipasa man sa iya para sa iyaha. Pag-check niya, network address, para gid sa ako So the moment nga ma-check niya nga para na gid sa iyaha ang packet, automatically i-convert na pud niya, tanawan na pud niya asa siyang mupasok nga mga port address, no, para ma-determine niya unsa nga application iyang gamiton and ma-display siya sa iyahang screen. So ingana kakuti ang proseso sa network, no?
Right. So, muna to siya. Okay. Ayan po. So, okay. So, ingani lang ang sample nga view niya, no, kung mag-mapping ta sa atong network. So, we have one PC, and then makita nimo dito unsay IP address niya, unsay subnet mask, PC2, yeah, kailangan ba niya, kailangan na nato anseran. Okay. So, skip na lang nato ni Han. Be, tarayo na to. Okay, so assuming, answeran na lang nato, assuming kaning nga network is 1.0/24. So, as to addressing, pwede ko mag-address din og 1.1 hangtod sa 1.254, walay problema na, no? Kay /24 man siya. So, i-treat nato ni as one network. So, 1.1, pwede ka mag-address din pwede pog 1.254. Sa pikas, pwede pod. Basta na belong ato nga range. So, dinhi, 2.0, again, pwede ka mag-1 diri, pwede ka mag-2 dinhi. Again, diri kay 3 man, 0, pwede ka mag-1 and 2 until 254. Alright. So, balikan lang nato gamay ang mga basic configuration nga kailangan ninyo i-set sa atong router. We have, you need to name the router. Pwede ka mag-set og banner, pwede ka magbutang og password, and then mag-configure og interfaces. You can also make use of the verify basic information to check if tama ba akong mga information nga gi-configure sa router or not, and pwede pud ka mag-save. So, again, kabalo na mo ani, no? Ako na nang skip. These are the um, commands na for verifying the router configuration. You can issue show running config. You can copy running config startup command, show running config, unsa siya, it displays the configuration currently in RAM, startup config, katong naa sa NVRAM, show IP route, ma-display ang atong routing table ana. Show interfaces, makita nimo kung pilay nag-exist nga mga interfaces. Show IP int brief displays the abbreviated interface configuration information. Okay, derita. So, ang routing table nga ginamin nato, again, si routing table, makita nato siya if we activate the show IP route command. Take note na show IP route command. Kapag imo na siyang i-activate, automatically makita nimo nga ay mao ni ang map, mao ni ang routing table sa kaning router. So pasabot kada router na kaugalingon nga routing table, but then as to the value, mag-differ lang sila. So tanan nga mga routing table no na ay ingani nga information na sila ginatawag og directly connected networks. So mo ni siya tong um, mga device nga naka-connect gid mismo sa imong router. We also have remotely connected network. This is a network that is not directly connected to a particular router, but then kaya gihapon nimo siya maabot, kaya gihapon nimo mag-forward og message sa iyaha via a specific nga mga networks o IP address. And then sa routing table makita po nato ang detailed nga information about the network. That includes the source information, the network address, subnet mask, IP addresses of the next hop router. Again, kani sila makita nimo if mag-activate ta sa show IP route nga command. So again, if we wanted to add a new connection to a routing table, so all you need to do is to turn on or to activate uh, the interface. Kailangan dili lang down ang interface, no? So kailangan nimo i-activate ang no shutdown command para lang um, ma-indicate siya or ma-appeal siya, ma-add up siya, ma-append siya sa routing table sa imong router. Alright, so tanawan nato ning S dinhi. S for static. So apat na niabot sa topic na static, right? So unsa dire? So 192.168.3.0 asa na siya dapit? Kani siya nga network, and take note asa ta, nata sa R1. So pasabot daw kani nga network, kung basahon nako ang iyang routing table kani naka-highlight. So the network 3.0 nga naay mask na 24.
is remotely connected to R1 via 192.168.2.2. So, asa ni siya? So, kung naako din asa man si 2.2 na ara siya. So, pasabot po, makakonect gihapon ko ani nga network as long as moambak ko aning 2.2 nga serial interface. Alright? So, kung again, tong S nga nakita din ninyo dito denotes the static routes in the routing table. Okay? So, routing table must contain directly connected network used to connect remote networks before static or dynamic route can be used. Alright. So, again, ang pasabot niya, para magamit nimo ning mga static and other nga mga letters din kailangan na-configure sa nimo ang mga IP address sa mga interfaces. Alright? So, kailangan na asa sila address, pwede na dahin kang mag-routing para mo isundon sa imong packet, no, kung asa siya mo travel. So, kano sa ka mo gamit og S or static routes? When the network only consists of few routers, when the network is connected to internet only through one ISP, and if hub and spoke topology is used on the large network. Again, mao na siyang symbol sa atong S. Napasabot ana ang routing protocol nga gigamit sa router, particularly si R1 is static para lang makakonect siya kay 3.0. Okay, later on atong i-discuss unsa ning pasabot aning square bracket dinhi nganong nay 1/0. Okay, so again, routing table structure, unsay purpose sa ato ang routing table structure? It used to add remote network to a routing table. So are used to discover network, are used to update and maintain routing table. So we also have um, automatic network discovery. So this routers are able to discover new networks by sharing routing table information. So later on na po tay topic no kung sa man mag-share or kano sa mag-update og information ang kada router para ma-advertise siya sa uban nga router nga nag-exist ni nga mga networks. Alright? Okay. Yeah. So, natay term nga dynamic routing protocol nga i-discuss po nato sa later part sa to ang topics, no? They are used to share routing information with other routers. So, mo ni siya kung ingon kano sa siya mag-advertise. So, that is through dynamic routing protocol. And if you maintain and update their own routing table. So examples of dynamic even routing protocols includes RIP, mo yung usual ang ginagamit nato, di ba? Take note nga kung dili ta mo execute og RIP, walay chances nga makaabot ang imuhang message gikan sa isa ka LAN padulong sa lain nga LAN, right? So mogamit kag R kay para lang makabalo ang router nga nag-exist di ay doon sila nga mga nag-exist din nga mga network. So kailangan nimo i-add na siya sa imong routing table. We also have IGRP, enhanced IGRP OSPF. Okay, taon taning naka-highlight. So si 4.0, kung basahon nako ang iyang routing table nako sa R1. So si 4.0 which is this LAN is connected to R1 via 2.2. So, kung tanawon ako ni, wala na siya sa imuhang link sa imong interface but to the next hop nga interface. So, pasabot, makaabot ko aning PC, kaning 4.0 if mo connect ko aning 2.2 nga address. Ana lang siya pagbasa. Okay? So, there are three principles of a routing table. No? Every router makes its decision alone based on the information nga naa sa iyahang routing table. So, different routing table may contain different information. No? Yeah. Pasabot niya nga different information is this conforms to the value sa IP address nga nag-exist. But then, tanan nga routing table, balikan lang ako gamay,
pareho sila nga naani nga mga information, directly connected, remotely connected, og detailed information. Nag-differ lang sila sa mga values, sa specific values. Like for instance, IP address. So, naa sila yung mga IP addresses, pero as to the values, dili sila pareho og values. Okay, what else? Third principle, a routing table can tell you how to get to a destination but not how to get back. So, mana siya ang tatlo ka prinsipyo sa ato ang routing table or sa map sa kada routers. Alright, so ayun. Okay. So, effects of three routing table principles. So packets are forwarded through a network from one router to another on a hop-by-hop basis. So ang packets can take a path X to a destination but returns via path Y. Ano siya? Alright, so balikan na to gamay si IP protocol. So nanata mga darling sa route, paths, and packet switching. So, si Internet Protocol, mo na siya ang packet format contains fields that provides information about the packet and the sending and receiving host. So, ang pinaka-importante din is or are the source address, the destination addresses, the versions, and the TTL. Again, kaning TTL, every time nga ipasa nimo sa lain nga device ang imuhang packet, makadeduct siya 1 count, no? Until such time nga pag ma-zero na siya and then wa pa niabot ang imong packet, ma-discard gyud og di jud kaabot ang imong message. Mao na siya importante na sila. Okay? Okay. So take note ha nga si IB protocol layer 3 ni siya nga operation. So this conforms to the logical address sa ato ang mga end device, no? Kung asa ang destination niya o asa ang source ng logical address niya. So, kailangan mo na matiman-an. Dapat di mo mawala kung sa'y kalahian sa IP protocol as well as the MAC nga address. Ang MAC address na to or the katong unique address sa imuhang devices, ga-operate po siya sa layer 2. So, mao po ni ang iyang frame format na siya destination MAC address and source MAC address. Okay? So sa routing table and during route and packet switching, natay term nga ginatawag na tog metric. This is a numerical value used by the routing protocols to help determine the best path to the destination. So the smaller the metric value, the better. Okay? So in metrics, natay duha ka types nga pwede gamiton sa mga routing protocols. We have the hop count. This is the number of routers a packet must travel through to get to its destination. We also have another metric is the bandwidth. This is the speed of a link, also known as the data capacity of the link. So for example, from PC1 to PC2, so in terms of hop count, so from here, jump siya dinhi, padulong dinhi. So na ako'y pila ka jump, 1, 2, 3 para maabot ko sa PC2. Kung diri ko maagi, that's 1, 2, 3, 4. So with that, ma-determine sa imong router nga, oy, kani ang best path kay gamay na lang nga count ang akong hop count ang ako ang i-take, no? In terms of bandwidth po, ayan, naka-indicate diha ang bandwidth niya sa kapaspason. We also have equal cost metric. This is a condition where a router has a multiple paths to the same destination that all have the same metric. Alright? So, bisag asa siya moagi, pareho ang ilahang metric number. Again, pareho ang in terms of bandwidth or in terms of hop count, pareho. For instance, kani, ikan diri nga PC padulong dito, pareho hop count. Bisag moagi ka dinhi or moagi ka sa pikas, pareho sila count. Right? To solve that dilemma, a router will use the equal cost load balancing, wherein the router sends packet over the multiple exit interfaces listed in the routing table. Again, moingon kag
exit interfaces kato na siyang ambakanan sa imuhang packet, no? Every time nga nahuman na ni router og re-encapsulate ang imuhang packet. So pasabot daw sa equal cost load balancing, tanan nga link padalhan niya. So bahala na dayon tong next dito nga mga mga devices mo forward kung asa to ang location. So for sure bisag equal ni siya wala nagpasabot nga dungan na sila abot didto. No nga naman dili makakabalo unsay traffic nga ang nag-exist dinhi. Kay basig daghan pa ni siya og mga workstation nag-exist dinhi. Kani pod siya daghay po workstation didto so possibly nga dinha sila malangan. Pero kung sa iyahang end ang decision kung pareho gani og metric no equal ang value automatically mo gamit na siya og cost load balancing. Pasahan niya tanan nga mga interfaces. Di na niya problema kinsay una makaabot dito sa destination. Alright? Again, natay process pod nga path determination. So this is used by a router to pick the best path to the destination. Okay, so one of the three path determination results, no, the moment nga mo-search na si router sa iyahang routing table, mo ni ang possibly i-return sa iyaha. I-return niya ang directly connected nga networks. I-return pod ni router ang remotely connected networks or wala gyud route nga na-determine. Okay, mo na siya mahitabo kung i-consult na ni router or sa device ang iyang routing table. Alright, so I know medyo complicated na ni siya nga process, no? Kaya ato naging aw kung unsa gyud proseso sa router as well as the switching function, no? So karon na pinadugang we have switching function. So the switching function of a router is the process used by a router to switch a packet from an incoming interface to an outgoing interface on the same router. So balikan lang nako ha, katong kaning term nga switching function, balikan nako tong naay red nga part. Sorry, kalayo pa day. Where is that? Ayun. Ang switching function mga darling mo ni siya kaning pagdawat niya o pag-re-encapsulate na pud niya para ma-forward sa lain. Alright? Alright. So, balik ta sa switching function. Na to. Alright. Okay, so ingani siya ato lang iklaro, gidiscuss na nako gaina ang switching function but then diri mas klaro siya nga discussion. Again, a switching function is a process used by a router to switch a packet from an incoming interface to an outgoing interface on the same router. So a packet received by a router will do the following. So the moment na niabot na ang router, ang message or ang packet sa iya ha, mo niyang ginabuhat. Sorry. So i-strip off niya ang layer 2 header. Meaning to say, I examine sa router ang MAC address, no, sa layer 2 nga header. Gikan sa layer 2 nga header. Gikan sa frame. So examines the destination IP address located in layer 3 to find the best route to the destination. So again, the moment nga ma-receive ang message nato, again, i-check sa router ang layer 2 nga header. Again, i-check niya, anong i-check man niya para ma-determine niya if sa iya ba ang MAC address nganong sa iya man gi-forward. So kapag ka na sa iyaha siya, kapag ka sa iyaha ang MAC address, automatically i-check po niya ang destination IP or the logical address. No, para makita niya kung dili man para sa iyaha ang logical address. Makita niya dito asa ang best path padulong atong destination nga IP address. So once makita na niya, i-re-encapsulate niya ang layer 3 packet into layer 2 packet, but then it adds new information na no, based sa nakita niya dito sa iyang routing table para lang moabot ang destination IP sa iyang intended nga padulngan. And then after that, pag i-re-encapsulate na niya kay nadugangan na niya bagong information, i-forward na pud niya ang frame out of the exit interface. Alright?
So during packet forwarding, no, during or as the packet travels from one networking device to another. When we say one networking device to another, example ana is from a router 1 to the router 2, no? Kapag ka nag-travel lang ato ang message ana or atong packet, ang source and destination IP address never change, no? Kaya ba man siya ang logical nga address. Mo na siya ang dili gyud mag-change ever. Kay mo na ang hinungdan nga nung maabot gid siya dito sa padulngan, no? Mo na hinungdan nga nung from Butuan City nga bus terminal maabot siya sa Davao City nga bus terminal. Kay naka-indicate logically nga ang iyahang source gikag Butuan and then ang destination from padung sa Davao, no? And then na specific nga address dito, no? And but then ang source and destination MAC address change as the packet is forwarded from one router to the next. So kanilang timaniha, ang IP address dili gid ever mag-change while the MAC address mag-change siya every time nga madawat sa router and then i-forward na pud sa router. Kani pud ang rason nga nung hinay-hinay mo abot sa padulngan ang imuhang data, no? Kay sila man ang hinungdan kaning mga MAC address man ang hinungdan nga nung moabot gid siya magkahinay-hinay kaduol gid siya padulong sa destination. Alright, wait sana brown out ko. Okay, napalong yun ang kuryente. So, na ko isa ka screen. So, we still have 10 slides. Siguro ako na lang ning i-record o separate no the moment nga musiga na ang kuryente namo. So, sa next nga recording, we will focus on the packet switching. So, path determination na. Kana naman lang. Pinaka-last topic na ni siya for this chapter. So, thank you so much for listening. So, wait na lang ta sa next nga, sa continuation or sa part 2 ani nga chapter. Thank you.